ayan. Ano, pasok ng mga kaibigan. Nabuksan ko din ah. Tingnan mo na. Wala pa din. Naka-play na oh. Oh. Ayan mo na, tingnan mo. Andiyan, ba? Ayan oh. Hello, Ma'am James. Welcome po. Nabuksan ko din ah. Nakukulit na siya. Nabuksan na yun. Wala pang tao, Ma'am James. Mag-invite tayo ng marami. Okay na. Okay na po. Nabuksan ko, Ma'am. Nakulitan eh, yung Google. May comment na. Salamat po, Ma'am Jem. Wala pang tao. Oh, nagpunta pa sa palengke mga tao. Hello po, Kuya. Good morning. Salamat. Good afternoon na po. Invite na marami. Paul, manood ka dyan ha. Ay, welcome po, Ma'am Granes. Salamat po sa pagpunta. Ha? Anong pagdalo? Si ano, Ma'am Granes. Oh, si Oliver Jao. Salamat bro, pagpunta bro. Hindi ko pa alam paano. Biglaan lang itong ano, nakukulitan sa akin yung Google. Paano maglagay ng jacket, Ma'am Jim? Pindutin ko lang ano, jacket. Ha? Walang jacket? Ano ba yun? Wala nang jacket, mainit naman. Ninja ni Gmap Channel 75. Salamat po, ma'am. Mega love shout out sa lahat. Linis ng bahay, ate. Ay, Ate Grace. Shout out po sa iyo. Walang sayawan kasi walang music. Ano pa ako andito sa amplifier ko para may background din. Hanapin ko si Danilo Biairo. So, i-click po. I-click mo message.
Ah, click ang message. Tapos, dito sa kabila. Okay lang bro. Oliver Jao. Okay lang bro. Kaya dyan, kumusta? Shout out sa'yo. Holiday po. Alang mga pasok. O nga eh. Kami, 4 na araw ang walang pasok namin ngayon. Monday pang balik. Mabahaba yung bakasyon eh. Lockdown naman dito sa amin bukas, linggo. Ha? 4 na araw. Kapon. Ngayon, bukas. 4 araw. Hello po, Ma'am Granes. Shout out pa sa'yo. Sabi ni Oliver Jao, hello, Idol Jima. Shout out na si Ma'am Jem. Para manood sila. Oo nga eh. Biglaan lang tong live ko kasi kinukulit yung Google eh. Ang hirap buksan. Di ako kapasok-pasok. Tagal ko na activate tong StreamYard ko. Ngayon lang ako na buksan eh. Nadali rin sa wakas. Gamit mo sa live, CP or laptop. CP lang gamit ko, Ma'am Grant. Walang laptop eh. Dalawang CP ko gamit to isa. Di kaya? Kings TV. Shout out sa'yo, Danilo Biaero. Salamat, nakapunta ka. Nadali ko rin eh. Nakulitan si Google. Walang jacket, Danny Boy. Mainit daw eh, sabi. Mainit daw, kaya walang jacket muna. Wala bang emoji? Mainit daw, kaya walang jacket muna. Wala bang emoji? Mainit daw, kaya walang jacket muna. Wala bang emoji? Sabi ni Mami Grants, oh, long press mo mukha namin. Ay, ganun po ba? Sabi ni Mami Grants, oh, long press mo mukha namin. Piliin mo ang ay, ganun po ba? Moderator. Sabi ni Mami Grants, oh, long press mo mukha namin. Piliin mo ang ay, ganun po ba? Moderator. Try. Try. Wala nang moderator ng malabas. Oh, wala. Wala nang moderator ng malabas.
dapat sayaw si boss kasi first live stream niya. Walang tugtog po. Ma'am Jem, walang tugtog. Hindi pa naka ano yung amplifier ko dito. So, sunod, bukas, i-install ko yung amplifier ko. Pwede ba yung pang sound system gamitin? Tapos kukuha lang ko ng music kay Sheila 04. Tapos kukuha lang ko ng music kay Sheila 04. May Bluetooth naman ako na yung Bluetooth device para ma-connect sa amplifier. Para malakas ang yung music. Bluetooth device para ma-connect sa amplifier. Para malakas ang yung music. Pwede kaya yun? Hinaan mo sa Bisaya ang isa mo CP. Pwede kaya yun? Malakas pala. Feedback. Wala na ang tugtog, nag-feedback pa. Hi, Mr. Repairman. Mike 47, Mr. Repairman. Shout out sa'yo, idol. Kabisaya. Salamat sa pagpunta. Si Brother Jonad, wala. Huwag kalimutan ni Tamsak si idol, ha? Si Hos. Si Hos, huwag kalimutan. Walang volume, ah. Malakas feedback, CP mo. Ganun ba? No. Feedback ba? Okay, yung TV. Patay mo ng TV. Hindi. I-feedback yung ng TV. Hello, Sir Dan. Sabi ni Mami Grants. Okay na. Okay na po. Wala nang feedback, Ma'am Jem. Paano pag sound system gamitin ko? Hindi, lakas ang feedback nito. Hindi na maririnig yung Punta kayo bukas dito. Di ba? May pasok na kayo. Daan ka dito para ayusin ko yung YT ni Mr. Repairman. Ganun ba, Danny Boy? Nakuha mo na yung password niya? Wala kami pasok bukas pala, Danny Boy. Sa Monday pa yung balik namin. Sa Sunday, punta ko dyan, mga maga. Sa Sunday na lang, punta ko. Para masabihan ko si Sato. Shout out! Shout out kay Ninja Traveler 167. Salamat, idol, papunta. First time na bigla lang live ko ngayon kasi di ko kasi nakuha yung yung ng StreamYard. Ayaw mag-play. Kaya nakukulitan sa akin yung Google. Kaya siya kumayag din. So, sa wakas. Ala, Sir Ninja Traveler. Sa'yo ko nakuha ang feedback na emojis. Hello po, Ramsky de here. Musta? Hello sa lahat. Hello, Sir Danilo Biahero. Sabi ni Ninja, Library 167. Mega love shout out. 7 million views. Viewers pala.
Ninja ni Jima, 75. Dito lang ako host. Inaayos ko mga task ko sa laptop. Salamat, Ma'am Jem. Bawal emojis, di ba po? Sir Ninja Traveler. Oh, bawal, di ba? Nagagalit si Lolo. Yung mga emojis. Okay lang walang emoji. Ganun din, maglagay tayo ng emoji, hindi rin nababasa eh. Shout out sa'yo, bossing sila 04. Mega love shout out po. Sabi na si Lax, Ninja Traveler 167. Hello, bossing. Hello, Ma'am Gemma, Tanay 75. Romsley. Romsley. May pa-premiere po din po si Romskid. 3 p.m. mga lods. O nga, may ano pala si Roms Lee. Premiere pala. Puntahan natin mamaya alas 3. Mr. Repairman. So, sabi ni Danilo to, punta ka daw sa sa office sa linggo. Ayusin din daw niya yung yung channel mo. Alam na siguro niya paano yung password. Saya yung banana mo doon eh. Kasi naka 700 na, nasa 800 na yata ngayon kasi nagdadagdag yun eh. Sabi ni Ninja Traveler 167, Sir Kabisaya, sayaw ka na. Wala pa akong music, idol. Saka na lang. Pwede ba yung yung amplifier? Saka yung sound system ko? Ha? Oh. Ayan speaker ko na malaki. Ayan. Ayan Pwede ba yun gamitin? Bossing Ninja. Laki-laki na, di ba? Bagay yun sa mga pasaya, tugtugan yan, yung Silak 04. Maganda yun. Kalabog talaga yun. Malakas. Pwede yan, idol. Oo nga, pwede nga kasi may Bluetooth device ako eh. Kunin ko doon sa amplifier ko. Pwede yun. Kaso baka ma-copyright tayo ni Lolo na. Okay, punta ako. Tapusin ko lang itong electric fan. Inayos ko. O sige to. Sa linggo, punta tayo doon kay Danny. Wow, 10 million in the house. Yahoo! Jorel. Salamat po, Mami Grants. Oh, 11 million na, Mami Grants. Dami na. Salamat sa 11 million in the house. Kung may mga jacket na yung iba wala. Nangyari. To, mangisda ka dyan to. Para dumami yung isda mo. May baling diris balay. Waa. 14 million in the house. Kabisaya. Ang dami na pala. Hello po, Ben Batanguinho. Shout out sa'yo po, Idol Ben. Sabi ni Ninja Traveler 167. Mega love shout out. Jorel
Year pa. Tamsak din po sa Premier po mamaya. Here. Salamat. Anong oras po, Mami Grants? Premier mo. Shut out! Skyping Blow. Salamat sa pagpunta. Okay si Mami Granny. Sabi ni Romsley, basahin mo lahat kabisaya para matuwa si Lolo Ben. Mabilis eh. Kakatapos lang ni Min ko kumain, Min. Kuha. Wah, Ben Bataginyo, sabi ni Idol Ninja Traveler. Bakit sa kabilang cellphone may mga jacket? Dito wala. Kakatapos lang ni Min. Anong Min? Guwapa, si Min Mendoza. Kakatapos mamaya Pinas time. 5:15 po premiere po. Mamaya Pinas time. Ay okay, sige po Ma'am Grant. Puntahan natin 'yan. Premiere mo mamaya. Meron pa yung isa, pa-premiere sa si Romsley. Anong oras po sa iyo, Ma'am? Labas na po ako. Maghugas po pa ako ng puwet ng kaldero. Ako na maghugas, idol. Dali mo lang dito kaldero mo. Hugasan natin. Good afternoon. Ay, shout out sa'yo, pamangkin. Mercury Gaming Junior. Good afternoon sa'yo, Dong. Kumusta? Mr. Repairman, di pa kita nababalikan maaga nakakatulog. Hehe. Ayos lang yan, Adol. Ben, di naman nagmamadali yun eh. Okay lang, matamsak lang si Repairman. Masaya na yun. Hahaha. 3 p.m. Loads, Pinas time. Ay, okay po ma'am. Ma'am Roms. Mamaya po, pupuntahan natin yan. Kabisaya Vlogs official, may pa-premiere din po ako mamaya. Busing, wala. Ay, okay. Anong oras? Anong oras, Lods? Sila, yung premiere mo. Ito kasi ako marunong mag-pin dyan kung paano. I-ano ko sana i-pin para makita. 4 p.m. Bami Grants, 4 p.m. sa'yo. Netrex 21, 6:21, 4 p.m. Din premiere niya. Kabisaya. Ito si Yobi Family Farm. Okay, pupunta po tayo. Punta sa mga premiere. Wow. 14 million in the house. Mega love shout out. Ben Batanggenyo TV, sabi ni Skyping Blow. Anong oras ba premiere mo, Tiyong? Wala akong premiere ngayon dong.
Punta ka kay ano, mamaya, kay Mami Granny, kay Roms Lee, 4, kay Silak, 04, mamaya. Mamaya alas 3 dong, si ano, punta ka sa premiere sa ano, kay Roms Lee, alas 3, Pinas time, yung premiere niya. Puntahan mo, agoy, agoy, Jud ka, Kuya Joel. Guwapa, Jud ka, ay, kabisaya. Biglaan lang, live mo, idol, kabisaya. Oo nga to eh. Kasi kinukulit ko yung ano, yung Google Chrome. Nagka, nagpatuloy ako kay ano, kay Ma'am Jima. Salamat po pala kay Ma'am Jima. Yung tulungan niya ako. Kaya yan, nakulitan si Google. Nagbukas. Bigla. Di ako masyado pag gabi yung kasi nagkatara na ako sa ano nagkatarak katarak-tarak na ako patutok sa CP ko eh huwag ka masyado magtutok sa cellphone dong sabihin lumabo yung mata mo marami na tayo nito ay mamaya punta ka sa mga premier dong Mercury Gaming alas 3 alas 4 at saka 5:15 punta ka 7 p.m. tugtugan mamaya sa premier ni Chilax 04 huwag kalimutan o nga alas 7 rin daw mayroon kay Chilax 04 alas 7 yung ano niya premier ko 7 p.m. Kabisaya punta kayo oh mayroon naman kay Danilo dong kay Kabiyaero alas 7 mayroon din sa Baseland Chilax alas 7 sabi ni Repairman Mike 47 Mr. Repairman dong ayaw o butangi bato ang comment mo anong bato to bato balane batong buhay bato-bato fake ba opo lagi lang po ako 7 p.m. po kasi pag talaga na mag-vlog ni ano eh kabiyahero araw-araw mayroong premiere sana all mayroon din Mercury Gaming Junior may something na mata ko kulang na kasi sa tulog tas work pa kinabukasan malapit na ako magbaal pa lang sa channel ko uwi na ako Bohol eh wala na signal ako adto kailan uwi mo sa Bohol sa atin but ipagkamot mo yung ano mo mata mo pa-check mo sa doktor para maasikaso yan nako sa ka-welding mo yan eh kaya nag-infection yung ano mo mata mo ang lakas ng ano ng welding tapos nag-iilamos ka yata eh pag tapos mo mag-welding
Maglagay ka ng pipino sa mata, kundi ka, ano tawag yan? Patatas para di yung, ano yung mata mo. Pag matulog ka, para malamigan yung mata mo. Delikado yan, pag katarata yan. Katapusan tiyong. Oh, babalik ka pa dito. Dijan 03 official vlog. Patamsak idol. Sa mata. Sa mata. Palitan na lang ni Nako mata sa kanding pistining mata. Ayun ang matas kanding ipalit. Mata sa isda para maganda. Kung kapoy ang mata, ayaw sa bas, akay delikado. O nga, malabo na yung doon muna ako siguro. Buti pa dong, uwi ka muna. Kaya lang, mahirap ang uwi ngayon. Kasi nasa ano pa tayo, ECQ. Pagka marami requirements ang kailangan. Sa bagay, mayroon namang tracking eh. Mag-tracking ka na lang, huwag kang magbarko. Manila to Bohol. Tracking. Kanding jud. Matambaka na lang kay Nindot. Sabi ni Mami Grants daw, matambaka daw. Yung matambaka na isda, malaki ang mata. Yun daw yung maganda ipalit eh. Sabi ni Chilax, tuloy lang. O nga, tuloy-tuloy lang dong. Sayang, naumpisa mo na yung ano mo, huwag mo itigil. Kasi naka 300 ka na eh. Mahigit 300 na yung ano mo, banana mo dyan. Sayang mo nasimulan mo, hihinto mo. Tuloy-tuloy mo sa atin, may signal naman dun eh. Kahit pa ano-ano lang. Dijan 03 official vlog. Na ay biyahe mga bay. Manila to Visayas. O nga, mayroon nga. Ang problema niyan bay, yung ano, yung mga requirements. Sigurado yan na hanapan talaga pag ano, umuwi ng Visayas. Mami Grants, Kabisaya, exit mo na ako kay tanaw ko new upload ni Jonard. Sarap ting ginataan. Sige po, ma'am, Mami Grants. Salamat po. Dala mo ko ha, ginataan ha. Ginataang bilo-bilo ba yan? Puyat kasi tas ligo, kakalaro siguro. Nasobrahan kaya uwi muna ako para di na ako makalaro ng ML. Nako, dapat may oras ka sa paglaro. Yung nakatuto ka sa ano, yung paglalaro ng ML. Talaga maganda yan eh. Lalo na tayo na medyo may edad na. Madali lang sa atin yan.
yung may apektado sa mata, yung paglaro. Pwede yan, tag isang oras, 2 oras, maglaro ka ng ML, pwede. Pero yung magdamag, nako, hindi na maganda yung pag sobra sa oras. Basig sigig yan o, sige yan aw og lain bay. Siguro, basig sigig kuan, panilip ba? Di ko na nga nasikaso channel ko, tinamad. Ay ano lang, pag pitik-pitik lang ba, yung pag medyo okay-okay ka na, punta ka sa channel mo, mag-ano ka ma, para gumanda na yung channel mo. Kasi pag pabayaan mo yan, sayang eh. Kunti na lang kulang yan para mag ano ka na eh. Huwag mo hinto, ituloy-tuloy mo lang. Pinaghirapan mo na yan, tapos ihinto mo. Sayang. Na, dili oy. Nikalit raman murag ugat sa mata. Sa init yan dong, yung sa kawilding, kaya ganyan yan. Dapat pagkatapos ng trabaho, di ka maghilamos, di ka magbasa. Pasma talaga abuti mo yan. Kasi nga, yung welding, sa mata talaga yan. Mega love shout out, Romski. Antay kami sa pa-premiere mo. O nga, malapit na, alas 3. Ma'am Jim, alas 3 daw yun eh. Premiere ni Romski. Oo nga eh. Maganda mag-vlog sa ano, sa probinsya. Madaming content doon eh. Di katulad dito. Lalo ngayon na may pandemic. Hindi tayo makagala sa labas eh. Kaya okay yan, nandun doon sa probinsya. I-vlog mo yung mga anong mga gubat doon, mga pwede dagat. Magandang mga ano doon, content doon sa atin. Di, punta ka sa ano, sa Chocolate Hills. Tagbilaran, yan. Ang ganda doon. Baklayon. Ay, doon ka na mag-vlog doon. Nandun naman si Ryan eh. O si ano, kapatid mo, nandun eh, di ba? Doon ka na mag-vlog para marami kang content, maraming views. Kung sa ka maayo i-content yung Uy, marami kang pwede magandang ano doon ha. Doon sa atin doon, marami kang content pwede ano doon. May vlog doon. Marami doon. Kahit paglabas mo ng bahay mo, andun na eh. Maganda na yung mga view eh. Pwede, dyan sa Palayan. Ang lawak yung Palayan nyo. Akit-akit ka sa mangga. Marami ka mga ano doon, content. Punta ka sa ano doon, sa Baclayon. Yan, maganda doon. Sa Sinandigan, sa beach resort ng Sinandigan, maganda ron ah. Lapit lang natin doon ah. Doon ka mag-vlog. Sayang nga mga video ko sa Tritomatic kaso nakakatamad mag-edit, hirap. Oo, mahirap talaga mag-edit. Di basta-basta mag-edit dong.
Ubos oras mo lang. Okay lang sana kung video mo, dire-diretso. Kunti lang edit. Pero pag putol-putol, yan ang mahirap eh. Pag putol-putol yung video mo. Pag video na dire-diretso, mabilis lang. Pangita si Bolanas Vlog by. Oo nga, yung babae, kilala mo yata yun dong eh. Si Bolanas Vlog. Para magpaano ka doon. I-vlog na ko to tanan. Yung, oo, maganda kaya doon. Kung ako nga pag nandun, makauwi. Yun ang gusto ko yung mag-vlog doon eh. Yung doon sa atin, maganda kaya. Kinsa man na. Alin dong? Alin kinsa man na. Si Buholana ba yung ano, yung babae na madaldal? Yun. Yung Bisaya talaga magsalita. Si Buholana, babae. Hmm, napunta sa taas ah. Ayos pala. Ano lang? Yan ang punta mo dong, si Buholana dong. Para magtandim kayo doon dalawa. Basing katong akong mga bataan. Ano yung bataan dong? Si bataan. Dong, huwag ka na maglagay ng emojis sa mga ganyan. Kasi bawal daw yan eh. Huwag mo nang ano yan, yung mga emoji. Huwag ka na maglagay. Bitaw, abangan mo na lang next video ko. Yung di na ko sa game. Baka vlogger na ko tuhon. Oo nga lang. Mas maganda talaga ibang content kaysa mag ano ka ng mga games sa ML. Kasi di man masyado ano yung ano eh, ML. Mahirap magano diyan. Lalaro mo pa, i-edit mo pa. Ay, mata talaga tirahin diyan. Okay lang dong next time huwag ka na maglagay ng mga ano, mga emoji sa ano, mga video. Yung mga comment ba? Huwag ka na maglagay. Kahit dyan sa mga ano mo, dyan sa'yo, bawa naglalagay ka ng mga description sa video mo, huwag mong lagyan ng emojis. Pati sa mga comment. Maigpit na daw si Lolo eh.
Bitaw nga ba taga sugod ko pero kami maghimo kalaay sa ubay patungong bukid sa una. Oo, tama ka. Yan. Taga ubay di ka dyan? Ubay, Bohol. Ay magkasalingan din mo ni Mercury. Taga Onyo man. Onyo lang na siya. Kami. Yung ubay, yan ang pupuntahan namin, syudad. Yung pala sinabi ni Kuya Sato, bawal daw bato. Oh, bawal talaga yan kay Pangulo. Bawal yung bato. Huwag ka na magbato. Bato-bato pick. Yun, pwede pa yan, bato-bato pick. O sige dong, bago ka umuwi, punta ka sa bahay, punta ka dito. Para usap tayo. Ano bang uwi mo? Itong kita po sa ito, itong March? Ay, April na ngayon, di ba? April? Ngayon ba ang uwi mo? Katapusan? Before ka umuwi, punta ka muna sa bahay, dito sa may kawayan. Hello, Mr. Mike 47, Mr. Perman. Hi, ma'am. Chillax 04, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out daw, sabi ni Mike 47, Chillax 04. Sinunog na po mga bato. Tama. Nasunog na po yung bato. Wala nang bato ngayon. Hindi ba maigpit dyan? Hindi naman. Hindi naman maigpit dito. Ngayon lang, na isikyo, maigpit ngayon. Pag tapos ito, isikyo, balik na sa maluwag na. Pwede ka na pumunta dito. Sugod kung makaabot o Bohol, kami nag-contract og kalsada diha sa Ubay patungong Bukid because kamo rin nag dyan sa kontrata dyan sa kalsada sa Ubay. Galing nyo pala. Kaya pala simento ng mga kalsada dyan. Kayo pala gumawa. Salamat Dati nung umuwi ko na last time na puro putik pa yung kalsada dyan April katapusan. Pizza sa amin. Pista sa amin, May 8. Baka makahabol. Oo nga pala Pista plus inyo doon May 8. Ay maraming yan doon. Katayan ng mga baboy, baka. Mag-invite ka sa pista. Padalhan mo ako dito ng pinatay na baka. Pista plus sa atin Baka bawal ang pista na kasi kailangan na social distancing.
Live po ba si Jonard, Mami? Sinong Jonard? Danny Boy? Nakalive ba siya? Si Dan, pakisabi kay Jonard, lakasan kunti boses niya. No? Hi po ba si Jonard, Mami? Ay, sige po. Dito lang ako, host. Salamat po, Ma'am Jim. Maglitson daw kami ng dragon. Huwag yung dragon. Mabugahan tayo ng apoy niyan. Yung baka lang, litsong baka. Pwede na yan sa pista. Litsonin nyo. May eat pa naman eh. Matagal-tagal pa. Tama, lalaki na yun. Nagluto daw. Anong luto ni Jonard Danny Boy? Wala yung bawal uwi lang ako kasi miss na daw kami nila mama. Kawawa naman. Uy, may tumawag. Sabi ni Mami Grants, hello, Saturnino. Wala na po si Saturnino, Ma'am Grants. Si ano na lang, Mike 47. Oo, nindot ang buhok. Unsang buhok, Mami Grants? Oo, naka-live siya. Idol, Kabisaya. Pareho kayo, walang usabi. Pasabi. Usabi. Walang pasabi. Oo nga to eh. Kasi nakulitan sa akin yung yung Google. Nabigla na nag-open eh. Gumana. Kanina pa ko eh. Paano? Hindi ko makukuha yung Hindi ko mabubuksan. Sa Bohol. Oo. Magandang doon sa Bohol sa amin. Kaya lang ako, tagal ako din nakauwi. Yan si Mercury, pamangkin ko. Matagal na rin din nakauwi ng probinsya. Kanina pa naka-live si Jonard to. Oh, mag-isang oras na pala ko. Malapit na. Isang oras. Magkatay ka na lang ng dong, tarser. Yan lang katay mo tarser sa bowl. Litsonin mo na lang yung tarser. Punta kayo sa Bohol. Sa amin inyo, sudan, among kanon. Haha. Oh, malapit lang ng dagat eh. Maraming sudan.
Doon sa amin, likod ng bahay, dagat na eh. Maraming sundan doon. Nawala ng tao. May duty ba kayo ngayon, Dong? May mga, ano ba kayo? Gawa? Dito kami, idol. Kanina pa naka-live si Jonard to? O mamaya alas 3 punta tayo sa ano ha, sa premiere niya no, ni Romsky. Alas 3 mamaya. Chong wait, excuse muna ako. Tingnan ko mamaya kung makapanood ako ng mga premiere. Bawi muna ako ng tulog, baka makuha pa sa tulog to. Oo, Dong. Sige, Dong. Salamat. Mamaya alas 3, alas 4, alas 5, 5:30, may mga premiere. Alas 7, si Caballero, saka si Silax 04, mamaya alas 7. Sabay yun sila. Punta mo lang doon para makapangisda ka rin doon. Mamaya. Sabay kayo, dalawa ni brother mo, idol. Ah, ganun ba? Buti ano siya, naka-open din. Kasi nung nakarang gabi, inano namin yun eh. Inactivate namin yung StreamYard niya. Kaya gumana pala agad. Kakarating lang namin gumawa ng backhoe. Init kasi. Ah, kanina sobra. Pahinga lang ako. Oo. Sa kayo gumawa ng backhoe dong? Diyan ba Starlock o sa ano na? Ibang lugar? Okay, yung try ko. Mamaya, God bless na lang. Yung keep safe as always. Thank you. Salamat dong. Ingat ka dyan. Ipahinga mo muna yung ano, mata mo para hindi sumasakit. Nagluto siya gulay na may papaya o malunggay. Sarap ah. Hindi ka humingi ito. Luto gulay. Pasyal ako one day sa Bohol. If wala na COVID, gusto ko pumunta sa
Chocolate Hills. Opo, ma'am. Grants. Maganda kaya doon sa Chocolate Hills. Maganda pa pasyalan doon eh. Tapos punta ka sa Baclayon, yung Tarsier doon. Makikita mo yung Tarsier. Tarlac lang kami bukas siguro, Pangasinan. Kami dami schedule, may kalinga pa, hirap pa sa kasi bumiyahe. Dami yung palang gawa doon ah. Kaya lang, sumasakit yung mata mo. Ipahinga lang yung mata mo para ano. Tsaka yung iwasan mo muna pag welding. Kasi pag ano, ay, sasakit talaga yung mata mo. Sige, Mami Grannies. Escort mo ko. Escort mo na si Mami Grannies dong. Pag pumunta sa ng ano, Bohol. Doon sa ano, Chocolate Hills. Hanggang ngayon, hindi pa nauubos yun eh. Dami kumakain doon. Hindi nauubos-ubos yung chocolate natin doon. Sabi ni Mike 47, Mr. Ripperman, bukas na lang punta doon sa may Idol Danilo Biyahero. Idol Kabisaya. Alanganin eh. Bukas, doon ako mag-standby. Sa linggo na ako pupunta doon para Lunes pasok naman tayo. Sa linggo na lang. Wala naman tayong lakad si Danilo eh. Sa linggo. Akala ko punta ka doon sa ano to, Victory. Ano mo kay ano? Sino yun? Secretary natin noon. Ay, kay Jomar. Kom na ko tubig. Yay! Wow. Exit muna ako, Idol, Kabisaya. Tapusin ko lang ginawa ko. Hindi ako natuloy kasi mayroon nagpagawa sa akin. Electric fan. Ganun ba? Sige to, salamat. Pag ano, sa linggo na tayo punta kay Danilo. Kahit mga tanghali, pwede na yun. Mababa ng pahinga natin eh. Di ba nakachat si Francis? May washing na yun papagawa eh.
Jonard Moseros, hindi po nag-live. May bago lang siyang upload. Kala ko nag-live eh. Nag-upload pala, Mami Grants. Sabi ni Mami Grants, Jurel, buhol na mali lang akong type na buhok. Binoon. Anong binoon? Bohol. Punta ka ng Bohol, Mami Grants? Maganda doon, pasyal-pasyal sa Bohol. Bagay, malapit lang yan, Bohol Davao eh. Daming bus tracking papunta ron, Mami Grants. Okay, isang oras na pala ako. Oh. Bilis ah. Electrician. Salamat sa 10 million in the house. Bye-bye na sa lahat. Bye-bye. Salamat sa pagpunta sa lahat. Thank you po sa lahat na pumunta sa live ko. Salamat po, mga idol. Maraming salamat sa lahat sa 20 million in the house. Salamat po sa lahat. Bye-bye.
see you next day. See you tomorrow mga kabisaya.